extra ako eh. Ito na, tanggalan ako, galingan po natin yung matitira na makakuha ng 2 aircon, 2 speaker. Okay, ready? Ready? 25, 50 piso, 75 piso, 75, 25, 75. Oh, nakagaling sila. Kailangan ko lang mas mabilis. Mas mabilis. Ready? Piso, 75, 75, 2 pesos, 75, 25, 50, 50, 75, piso, 75. Oy! Na-adjust. Adjust. Magaling lang sila. Ready? 25. 25 po, 25. Relax, relax. 25, 50, piso. Mali yung nasa dulo. Okay, ready? Ready? 25, 75, 2 pesos, 75, piso, 50, piso, 75, 75, piso, 75, 25, 75, 75. Alright! Tapos na po yung game. Tinapusan. Natanggal lang, tinapusan. Ayan, tatlo na lang sila. Ikaw naman, napapagod na. Show ko lang. Masaya kayo. Ako din. Tatlo na lang. Okay, ready? Kuya, ayusin mo ha. Okay, ready? 25, 50, piso, 75, 75, piso, 50, 70. Ay! Ginanong-ganon mo na siya. Okay, dalawa na lang sa'yo. O para hindi magayahan na, para walang kopyahan, harap ka doon. Ikaw dito. Yan. Kanan, 25, kaliwa, 50, 75, likod, piso pala. Bakit ka nananabutahi ang bata? Nananabutahi ha? Ganyanan tayo, Kylie ha? Akala ka close tayo. Okay, ready? Comment ko na to ha? Okay, ready? 25, 50, 75, piso, 75, 25. Magagaling talaga sila. O paano nang kumiyahan, harap ka doon? Ikaw harap ka dito. Just ka po, siya. Malayo-layo. Okay, ready? Walang kumiyahan ha? Baka masubutahin na naman ako. Okay, ready? Hi! Ano? Okay, ready? DSWD, please. Okay, ready? Relax. Kailangan ikaw pinakamagaling talaga. Ready? 25, 50, 75, piso, 75, 25, 2 pesos, 75, 50. Ang magagaling talaga, forward. Okay, ready? Relax. Ready? Forward. Okay, ready? 25.